So ito tatawid tayo, of course. I guess this is really one of the most, most, most iconic shows ever made. Especially na hindi siya daily. Diba? Ito ay weekly lang. Pero until now, dala-dala siya nung character, ay nung actors. daladala -dala siya ng mga nakanood. Kumbaga, ang daming magsasabi talaga na ito ang kinalakihan naming show. Ana Karenina. Ito na, di ba? So, Sir RJ, first question sa Ana Karenina. Ano ang nag-inspire sa inyo na gumawa ng ganitong serye? Because we all know that there is really an Ana Karenina novel. Nung yeah. bata nga ako, akala ko, doon base, pagkita ko, ang kapal ng libro, basahin ko kaya, baka yon, uh, uh, dito yun, baka malaman ko na dito, sinong tunay na Ana Karenina. Okay. Diba? Yung pala, uh, hindi pala. Uh, uh, okay. okay. Ganito ang kwento niyan nung uh, nung 80s merong uh, merong English novel uh, merong uh, American novel uh, yung Lace na nagkaroon ng ano nagkaroon ng uh, TV adaptation na uso nung 80s yon um uh, uh, na ang na ang teaser ay Who among you bitches is my mother? Sabi ng ng anak, may tatlong babae ganyan. ganon. Sabi niya, Who among you bitches is my mother? So ang ganda ganda ng eksena. So Ah, uh, through the years naiisip ko eh, ang ganda kapag uh, kapag nanay ang magsasabi na sino sa inyo ang anak ko. May Tat, tatlo rin, parang sino sa inyo ang anak ko. So lagi nasa utak ko 'yan. Ah, uh, so nung nandun ako sa Viva, binigay ko na ang concept. Nauna ang concept mm -hmm. na ah uh, tatlong tatlong uh, basta nasa isip ko, merong isang lola at lolo na nawawala 'yung ap, na anak nila pero nabalitaan nila na nagkaroon ito ng anak sa ano sa uh, home Akad, for the adopted uh, mothers para mm -hmm, ganoon. Mm. Oo, na ang pangalan daw ay Ana Karenina. So nagpa anunsyo sila ng um, nasaan si Ana Karenina, uh, handa kaming kupkupin siya. Paggising ni Lola, pagbukas niya ng bintana, ang dami-daming dalagita doon all claiming to be Ana Karenina kasi may mayaman sila, parang gano'n. So, doon nag-start yung, yung kwento noon. ah ito pa isang trivia. Ang original title niyan ay... Kasi di ba yung Ana Karina, si Ana, si Karen, at si Nina? Yes. So, walang nakakaalam nito. Ang original title niyan ay Rosalinda. Si Rosa, si Sally, at si Linda. Oh! <laughs> Wala pang Rosalinda, si Talia, no? Oo. Oo, oo, oo. So, Diba ang ganda si Rosa yes. kasi din Sabi ni Boss Vic, again si Boss Vic ang kausap ko, magkaharap kami. Sabi niya, ang luma naman ng title mo. Palitan mo ng bago-bago. Stop pa a finger. Anak Karen ni na lang, anak Karen at Nina. So, naging anak Karen Nina siya. Mm. -mm. <laughs> Napasok yung ano, novel ni Leo Tolstoy. kasi yeah. sa original, ay sa remake, meron na eksena ng ganun, 'di ba? Na nakita ni Bagi yes, yes. and then na-inspire uh -oh, siya ganun. Uh -oh. So sa original uh -oh. din ba ganun din 'yung nangyari? Naku, alam mo, hindi ko na matandaan, pero baka, baka, oo, oh, oh, tama, baka. Oo, mm -hmm. uh oo, -oh, kasi paborito siya ni Bagi tapos na ikwento niya dun sa mga uh, kaibigan niya, uh, si Janice Curado 'yung isa. Tapos kung hindi ah. Oo, ah. si Jenny Surado yung isa. Doon sa original, ha? Uh Oo. -oh. Sunshine Dizon. Yes, yes, yes. Kaya kaya may pagkaano. ano. Uh, yung isa yata kung hindi ako nagkakamali, si Marita Sobel. Yes, siya ang nanay ni Ana. Oo, siya ang nanay ni Ana. Tapos ang ate ay si, ah, oh my God. Uh, si Jennifer Sevilla. Jennifer Sevilla, yes oo oo di ba oo oh, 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 diba? oh, oh. Mm -mm. ang nanay ay si Pinky Amador na nagkita kami sa gala after so many years ngayon lang ulit kami nagkita ni Pinky Amador so yakap niya ako yung ganyan sabi ko oh may original ano tas nakalimutan ko yung pangalan niya Tapos sabi niya magi magi ang pangalan ko doon. ay oo nga magi tas <laughs> an, uh, an, ano bali mo Monteclaro. <laughs> yes, si Maggie <Bagu> Monteclaro. <laughs> so yun, um, so yun, uh, nabigay ko yung concept na gustuhan naman nila kasi tamang-tama, uh, ilul- um, nasa kanila si, nasa kanila si Antoinette Tosa at saka si Kim. Si Antoinette, ewan ko kung pwede kong sabihin dito, uh, paborito ni Boss Vic si Antoinette kasi piling niya, ito ang susunod na Sharon Cuneta kasi oh kumakanta at umaarte, eh, diba? uh diba? -uh. Tapos si Kim, paborito naman niya ni ano ni um Tita Mina, Tita Mina. Tita oo, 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 So, ang ang wala pang maikas noon ay si Sunshine Dizon, yung, yung, yung si Karen. So, hindi ko alam kung nagpa-audition, parang hindi na rin naman yata. Um, nakuha na rin si ano nakuha na rin si Ka, uh, si Sunshine. So nabuo na yung anak Karenina. Isa pang trivia um tumatakbo na yung show itong si Polo Ravales. Nakita namin tinis si Zet lero na pababa sa escalator sa SM North. Mm. So sabi ko kay ano sabi ko kay Suzette, Suzette, Suzette ang gwapo tingnan mo 14 years old lang nun si Polo, Polo Rabales. Ano, ang pangalan ay Paul Gruenberg ah uh, sabi ko ano ta Suzette, tanong mo kung gusto niya magartista kasi naiiyak ako dal bading ako di ba dal baka magkaroon ng impression na ano so ang nagtanong si Suzette kung kung hindi ko kasama si Suzette hindi ako maglalakas ng loob na lapitan ng isang tao na gusto magartista I I never yeah. I never do it So, kung hindi ko kasama si Suzette, nang siguro hindi nag-artista si Paul Ravales. Mm -hmm. So, ayun, tinanong nga ni, ano, tinanong nga ni, uh, su ni Suzette, tapos sabi ni Polo, kausapin yung mama ko, kinabukasan, nandun kami sa bahay nila, nila Paul. kinausap namin nanay niya. Tapos uh, sinabi ko kay Veronique na merong gantong cute na bata, kung gusto ba nila magkunin. Uh, oo naman daw. Alam mo, nine days after, kung makita si Polo, umaacting na siya dun sa show. Wow! <laughs> As ano, the love thing of Karen. As Vincent. o. Vincent, oo. correct. Oo, natin na 'Yung nakikita ni Karen yung hinihimatay siya, yung ganung bits, 'di ba? So 'yun, isang trivia 'yon. pero sir RJ, tama in the first year of Anak Karenina, wala pa silang love teams, 'no? Wala pa si Brick, si Vincent at si Yata. O o kwento lang si talaga. Kalakay ni Dino. O o kwento lang talaga nung tatlong ano kasi may mga, mga kontrabida naman nandun. Nandun si Katya Santos, yes. nandun si Harold Macasero ah uh, ang Maritone. si Maritone Fernandez ang number one na kontrabida. Nandun yata si Matranillo Nandun ba? O si... Basta alam ko nandun si Toby Alihar. Di ba? Yes, Alimot, Toby Alihar. <laughs> uh -uh. Nandun si Christine Garcia. Di ba? Tapos nandun si ano? Nandun si Rosemary Hill. Hill. Alam mo, pagkabait-bait sa totoong buhay. Sobrang bait ni Tita Rose. 'yung si Tito Jinggoy as Don Serdan. Kerdak. Ah <laughs> uh ah. -oh. Monteclavo. Oh oh oh. oh, mm -hmm. oh, oh, oh Pero 'yung mga character 'yung like si Pinky tsaka si Maritoni, Tony kasi syempre sobrang important din 'yung character sila no. Pinili nyo rin talaga sila to be part of the show. And the, um usually uh, nakalagay ni mga characters 'yung sa mga ganyang ano um Uh, sila Veronique na ang nag-aano, ah. Uh, like, nag kung sino ang kukunin, mm -hmm. yung ganun tipo. Of course, we discuss it. Pero um, ako talaga, as uh, dahil baguhan pa rin naman talaga ako noon, um, sa script lang talaga ako. Yeah. Yung, mm -hmm. so Inexpect nyo na, na, ng anak ka ni Nina Nang simula ng anak ka ni Nina. Pero did I, you expect ba na yun nga? Six years! <laughs> Kapag naman writer ka, 50-50% 50-50ke. -50 of course you would want dati kasi ang mga soap opera talagang tumatagal ng mahaba, di ba? Yeah. Um, may impression ka na kapag nagsimula ka ng soap, tatagal ito ng 5 years. So um 50% nandun yon, 50% yung hope and pray na sana nga tumagal, parang ganoon. Mm -hmm. um, uh, medyo madami kaming nakalaban ano? bill Bil- Pamilya uh, Saragosa. Uh, tabing ilog. Tabing ilog. Paglaban mo. Oo, oh, o oh, yung mga ganun. Oo, oh, oh, tama, tama. Oh my God. Oo. Oh, oh. So, yun, tumagal siya ng, ano nga, ng six years nga na, na bandang huli, kasama rin sa tanong mo, bandang huli, parang, ano, pagod na pagod na akong isulat siya. Kumuha na ako ng ibang writers to write it. Aha. Kasi bandang huli pumasok na sila. ab, uh, sige. Na, ang unang nawala, ba, hindi ko matandang kung sino unang nawala. Antoinette yata. Si Antoinette. Sunod na wala si Kim. Di ba? Di okay pa dahil nandyan si Sunshine Dizon. Eh, anak ka rin naman siya. Di ba? Yeah, uh -uh. So, tumatakbo pa yung show. Uh, tumakbo ang show sa love triangle ni ni Karen ni Vincent at saka yung merong si Naida, Zarina si Naida. Lopez oh, de Leon. Oo. Oh, Oo, oh, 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 kontrabida si Naida. Yon, so tumatakbo pa naman siya. Dal so opera pa siya. Eh pati yung si Sunshine na wala, 'di ba? Ah. So, wala si Sunshine kaya yung dati naming kontrabida si Naida, wala akong choice, naging bida siya. <laughs> oo, oo, naging bida si Naida. So parang parang maski ako parang oh my god saan ko pa ba papupuntahin tong show na to wala na yung mga dati kong artista uh -huh. wala na yung, wala nang anak karenina doon sa kwento yes. Diba? di ba so baka doon din nagsimulang mag ano uh, uh, manawa ang tao doon nila naramdaman na wala na tong show na to dahil uh -huh. wala na original na cast yes. Diba? Sir IJ, sorry, hindi naman siguro to offensive dahil labanggit niya naman na. No? Pero alam mo kasi, nagbabasa ako sa Pinoy Exchange nung buhay pa yung site. Ah, Nags-search-search lang ako. Tapos nabasa ko yung mga anak ka nina times na parang yan na yung time na babalik si Sunshine from a long break. Tapos, nawala na si Kim, nawala okay. na si Antoinette, si ang Angbina na nga ay si di ba? Tsaka si Tanya Garcia nandun pa ng konti, di ba? Oh my God! Oh, okay. Tapos, ang sabi nila, alam mo, dapat ang title na ng show na to hindi na Anna Karenina. Anna Karenina and friends. Kasi nga, iba na yung mga bidang kapat Pumasok pa dyan sila, ano? Pumasok pa sila Ann Curtis, sila Aiza yeah. Marquez, at saka si Maui yata. Oo. Yes. O, diba? Mm -mm. So, wala na yung mga original. So, parang, maski ako parang, saan ko papapuntahin ito? Wala, wala na akong mahawakan doon sa show mhm mm parang, ay, kaya siya siguro, uh, hindi, tsaka ito yung panahon na uh, uh, wala na ngang shows ang Viva. Viva, sa, sa GMA. So parang, baka it's time to go. Parang gano'n. Uh Oo. -oh. Si, ano, si Maui Taylor, na ko dyan, si Bridget, kasi na, ang Pagkakaalala ko dyan, yan yung last stint niya as a teen star. Tapos namatay siya sa show. The following, siguro month or whatever, basta ilang weeks na yan eh. Viva Hot Babe na siya. Oh, parang oh, yan oh. yung transition niya to oh, ano. Oo, oo, oo. My God, et, um, eto sabihin ko na lang sa'yo, Jim pino When I started writing, sila Bina Morales, sila Jelly de Belen, mga teenagers, 14 years old si Charmaine Arnaiz, nung una kong makita, mag, nung naging artista ko sila, Jelly de Belen, ay mga teenagers. Pero ngayon yung mga anak nila, mga binata at dalaga na at baka magkakaanak na. di ba parang, kaya um, last year, nung pinakilala ulit sa amin ng mga artista na Sparkle, nagbalik sa isip ko lahat yun na parang, oh my God, eto na naman ako. May mga, may mga ilalagay na naman ako mga bagong artista sa shows ko. Parang, Nakakatuwa in a way dahil narito pa rin nako, 'di ba? Yeah, yes. Pero ang dami nang dumaan sa aking artista na <laughs> ayun, na, nakakaaliw lang isipin. Side note mm. yeah. Correct. Oo Correct. sir. kasi lagi ding may team layer, 'di ba? Like yung oh, yeah. mga murder mystery na lang, yeah. 'di ba? Mayong teamly okay. si Angie and Vanessa, oh, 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 oh. si oh, oh. si oh, oh. Princess pala. Oo. Oh, oh. and oh, oh. ano, 'di ba? Oh, oh. Uh, mas maski ngayon, 'di ba? Si Nadia pa si Louis, si si Matthew Uy, Charlie, si Charlie. Kasi gusto ko laging may bata rin talaga mm -hmm. para ano, para to balance, para may, may, bago sa paningin sa show. Yeah. Sir RJ, ang isa sa mga tatanungin ko rin sa Ana Karenina, the original, ay si Maritoni Fernandez bilang Ruth. Kasi ba diba, ito yung time na nagkaroon siya ng breast cancer. So kailangan niya umalis, ba diba? But I won't forget her last scene bago siya umalis. Grabe to. Hindi ko alam kung pwede pa to sa TV ngayon. tumalon siya sa kondo niya. Tapos, nahulog siya. So namatay. Tapos, my gosh, labas-labas yung mga kime-kime. Na ano, nasa... Talaga na, ba? Hindi <laughs> ko talaga siya makakalimutan. Kasi parang, <laughs> oh my God, pwede ba yun? Tapos, nung gumagaling na si Maritoni parang a few weeks later, a few months, bumalik siya. Pero hindi ko na matandaan kung si Ruth pa rin yun or pero kasi ang kasama niya pa rin si Carla eh, si Katya Santos. Terus, oh, oh, oh. I remember lang na sinabi ni Katya na hindi ikaw yan, mami ko yan, kamukha -kamu mo lang siya, parang ganoon Pero si Ruth, wala na siyang maalala, siyempre kung siya ngayon or totally different character. Hindi ko na maalala. Hindi ko na rin maalala, buti nga naalala mo eh. <laughs> ang graphic kasi naman, Sir RJ, talaga nung ginawa din nila, Direk na tumalon talaga siya, tapos pinokus ba yung mga kalat-kalat na keme? Parang to emphasize nga na na dead sing yung character. Mm -hmm. <laughs> Ewan ko maaalala ba ni Maritoni Fernandez din yun. Ang tagal namin hindi nakikita ni Maritoni. Ang tagal na rin yata kasi niya hindi nag-artista. Oo. Ah, no? ah, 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 ah. mm -hmm. din yun. Ang bait-bait din nun. Yun. Tama naman po na si Naida nga, kaya pala ngayon alala ko siya ng mabuti. Kasi in fairness, tumataking karakter na Naida. Na siya nga yung salbahe, ganyan. Tapos, pero makikita mo na, bakit parang sa kanya na nakafocus ang kwento? Oo, diba? sa kanya. Later on. So parang, okay. <laughs> Anong klaseng mm -hmm. show to? Wala na indeed <laughs> Then, Sir RJ, I can imagine kung gano'n kayo kahirap na hirap. Kasi syempre, hindi lang naman yung story yung humahaba, kundi even the, the actors nga, tumatanda. Nagsimula mm -hmm. sila ng mga 14 years old, di ba? Umalis sila mm -hmm. ng show bago mag 20, parang gano'n. Mm -mm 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 -mm. Tapos, oo, um nagsimula silang dalagita, nag-end, nang dalaga na sila. Mga dalaga na sila, mga adults na sila. Kasi 5 years after pa naman, di ba? So, Ah, uh, ito yung may relasyon na si Kim at saka si Dino, di ba? Yes. nag pag on at nag-break at naging mag-on at nag-break ulit si Sunshine at saka si Polo. Siyempre, saksi ako doon. Eh, uh, ko kung alam mo pero ako ang unang manager ni Polo Rabales. Yeah, yeah. Mm -mm -mm. Pero after a while, we parted ways din naman. So, siyempre si Antoinette din nagpunta sa America to try it out sa Hollywood, di ba? So, wala, hindi hindi mo hindi mo rin naman din kasi talaga hawak ang actors mo eh. Ang mm -hmm. hawak mo lang yung characters na ginagawa mo, pero yung actors na gumaganap hindi mo sila hawak. Mm -hmm. Sir RJ, hindi ko alam kung matatandaan mo to. After umalis si Antoinette, 'di ba, bumalik din siya. Tapos bumalik din siya sa show pero ibang character na si Beck Beck. Oh my god, galing-galing mo. <laughs> Kasi nga, lagi namin po talaga pinapanood ng anak ka rin nina na kahit kami din, ay, ang daming nangyayari sa kwento. No? <laughs> <laughs> na I'm si Antoinette bumalik, naman... pero siya na yung kontrabida. Okay, okay, okay. Hindi ko yan, di ko na matandaan yan. di ko na so, matandaan. So, ibig sabihin, grabe rin yung pag ikot din talaga na ginawa niya to keep the show running. Yes, yes. K kailangan mo solusyon na eh. Kapag nawala yung artista mo, kailangan mong mag-focus dito. Tapos kapag ready na bumalik, babalik siya as another character. Mm -hmm. ipo um yun um uh, uh syempre, kapag nangyayari yan ang dami mong natututunan kung paano mo gagawin Ma una lang magugulat ka ay paano ko to gagawin pero kailangan mong gawin matututo matututo ka on how to do it kaya ngayon kapag nangyayari yan okay o oh, sige ganito lang gawin nyo dyan parang <laughs> <laughs> alam na alam mo na kung paano papaikuti ng kwento then mm -hmm. namin ba na pinagdaanan na na ganyan, di ba? Correct. mm Pero -mm. so, ang tunay na anak ka rin na ba, Sir RJ, ay si Ana talaga. Yeah, si Ana talaga ang totoong anak. Ever, Ever since. Ever since, a Dahil um, siya si Antoinette at uh, kind of instruction ni Boss Vic yun kasi nga ang kailangang, ang next Sharon Cuneta ay si Antoinette So dapat siya talaga yung bida. Mm -hmm. Kaya nga kita mo yung karakter ng isa ay ay burikak, babain uh, babaeng kalit. Tapos 'yung character nung isa may pagka psycho 'yung si Kim may pagka psycho yes. yun na yun. galit na galit siya sa nanay niya kaya niya hinahanap 'yung nanay niya para maghiganti eh parang mm -mm. dahil dahil nung panahon na 'yon uh, dahil na molest siya ng stepfather niya yeah oo oo na ka 'yung character nung Kim De Los Santos mm, -mm. <laughs> Na ang galing because yung mga elements na yan, ang ating nakita 11 years later uh, uh, sa uh, uh, ni Karenina Daily. Uh, Hindi na siya ni Karenina lang. Ang tawag na ay R.J. Nueva anak ah, Karenina na. <laughs> ba diba? Yes. Nandun na yung mga. Talaga pang... ba? <laughs> <Yeah>. Tsaka yung pinikinta <laughs> din. Alam ko nandun na naka-attribute na din siya nga sa inyo. So eto na, 11 years mm -hmm. later. Paano nyo yun nga, binabanggit lagi ni Miss Annette na oh, oh gawa ng oh, oh. remake. Paano niya na-decide na finally it's about time? Um, nung ano, um, ano yan eh, di ba? Si Barbie, si Crystal, at saka si Joyce Ching. Yes. Hindi ko matandaan kung saan galing si Joyce Ching. He played young somebody eh. Yes. Yo, oh, oh, Sa endless so, Endless Love, yes. Oo, oh, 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 yan, tama. Oh, oh. So medyo matunog din si Joyce Ching noon. Um si Barbie sa nanggaling uh, Stairway to Heaven pero nagbibida-bida na siya niyan pero as parang twin twin pa, parang ito oh, ata yung, yung first sila, niya talaga na matanda siya sila nila Joshua ano yes, diba y uh -uh. Yung parang first time yung parang ganon eh, yung yes. 24 hours then diba at saka yung ano uh oo -oh, yung batang parowa parang ano ba yung <laughs> yes, <yung> paro -paro. <laughs> so, yun Yes, sipado parowa Yo So yun na nga uh, dahil lagi naman siya binabanggit ni ano ni Miss Anet. eto na yung ano yung um, ang kaibahan naman dito sa GMA you have to present your concept at bakit siya magre-rate you have a deck uh, these are the reasons kung bakit siya magre-rate and um um uh, why is it good for the for the company uh, because it will build up these following stars mm -hmm. parang gano'n. Mm -hmm. so may mga pre-presentation na yun ang difference from the past na talagang pagkabigay mo ng concept pag-uusapan ninyo aandar uh, na siya ngayon medyo mahaba ang proseso yeah uh, Pero nevertheless <clears throat> dahil nga matunog naman din yung ano yung uh, yung anak karanina, they decided na gawin na nga ang remake um uh, Ah, uh, si Crystal came from Bakaykan. na una oo, yes. as young, ano 'di ba? So, naisip talaga nila na it's high time na gumawa ng ano, ng show to launch this young um uh, young female stars to medyo adult na ano, 'no? Yeah, uh, yeah, yeah. Yon. So, ah, uh, ganon ginawa ang script Na uh, ah uh, kumuha ng director, binuo ang cast, at tumakbo. It rated well ha, nung panahon na yun, nagpo-14, uh, prime time one ba siya? First time. Yes, prime time one. Uh -huh. Oo. Nagpo-14 ang ano niya, panalo kami over the kalaban, ang pagkakaalala ko ha. Mm -hmm. Nagpo-14 ang, ang ratings niya. So, um, yun, happy naman ang ratings happy naman yung remake ng anak uh, Anna Karenina. Pero ito, Sir RJ, talaga intended to be this short lang na hindi na kung ano-ano mga nang yeah, <laughs> sa original. Yeah, yeah. Uh, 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 ito uh, na rin yung time na ang GMA din. Uh, ever since naman, di diba yung GMA, may certain... Ano yeah, lang, number of ano lang. Hindi naman siya talaga tumatagal ng... Um, karamihan ng shows ko... ah... Uh, ah uh, siguro pinakamatagal less than a year. Yes. Pati yung mga Luna Mystic ni Heart, pati yung mga kila Richard, hindi rin naman tumatagal yeah. ng, ano, uh, mga kamandag, mga ganyan. Six, eight um, months lang, ganon. Yeah, oo. Kasi marami rin kasing stars ang GMA na naka, ano, naka line up na na kailangan bigyan din talaga ng show. So hindi sila talaga nagpapatagal ng mga ng show. Show. Mhm. Mm Pero yeah. sir RJ, nakakatawa naman at least dahil nga maikli lang siya. parang naging loyal, very loyal dun sa yes. germ of the yeah. story. Yeah. Tasi yung mga elements ng mag-uumpisa yung Karina, Renina like kunyari, yung si Nina dinura niya yung portrait ni Maggie, ganya, uh -oh. tapos yung mga ano, nandun pa uh -huh. din. yun yun nga pala um itong remake ng Anna Karina, conscious effort na book one lang siya talaga ng original. Mhm. Mm Kasi um Uh, dun sa original na Anak Karenina may um, malinaw sa akin kung ano ang Book 1 doon eh. Ang yeah. Book 1, Book 1 noon it ended dun sa na reveal kung sino si Anak Karenina. Yoon. Mm -hmm. So, uh, dito sa remake, we were faithful lang. Ako very conscious ako na uh, itong Anak Karenina na itong yung Book 1 lang ng original ang gagawin natin. Yoon. Yeah. Mm -hmm. Hindi na yung marami pang pinasikot-sikot At kung saan saan napunta Saan saan napunta Well Iba naman nga kasi yung time noon Sa time oo, ngayon oo. Diba? Hindi na Hindi yung debenta Oo ano, oh, Tsaka ano uh, Once a week Na six years Pwede mo siyang i-compress talaga Sa six months to eight months Parang gano'n yeah. mm -hmm. Badal daily day, Naging daily ang anak karanina tong remake Yes Mm. yan ang kwento ng anak kay nina Sir RJ gusto niyong daanan pala ang ikaw na sana kasi yeah. hindi ko lang na-include dito parang gusto ko din niyan yeah, okay Oo. Ano. Okay. Uh -oh. Yung ikaw na sana um uh may instruction na gawan ng ano, gawan ng soap opera si Angelo De Leon uh -huh. dahil coming uh nag-hit yung first movie niya yung yung sa kanila rin ni ano. Um, Lagi nang naroon ka. Lagi naroon ka, nag-hit eh mo kung tama ako sa timeline na nauna yata talaga yon tapos naghanap ng ano naghanap ng vehicle for a soap for uh, for Angelou so uh, naisip ko maganda may fantasy na ang basta ang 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 germ ng idea ko before usually kasi na ano ko to bigla kong naiisip visually na merong isang babae na spurned lover siya na uh, isinumpa niya na isinumpa niya tong mag itong lalaki at itong mag-asawa na parang uh, maghihiganti ako sa anak ninyo. So nagtanim siya ng puno tapos nung lumaki yung puno, lumaki rin tong bata. Nung debut nung bata, sinunog niya tong puno kaya itong si Angelo na nagdebut, nasusunog din ang mukha na. Ang ganda naman. <laughs> Yes. <laughs> May halong witchcraft. Nandun si Aura Mijares na kasama ni Carmi Martina. na yes. uh, mangkukulam. So, yun, yun ang basic kwento nun. Tapos nung kinuwento ko, kinuwento ko pa yan ki, ano, sa manager ni Angelo, si Viana Pores. Yeah. Na... Uh, pag gumawa kasi ako ng ano ng concept paper, siyempre Tagalog, no? Lumaki ako sa comics eh. Eh si Biana Inglesera. <laughs> <laughs> sabi ko kay Veronica, ba't oh, ko ikukwento sa kanya? Inglesera siya. Tapos so, ikwento mo lang, maiintindihan niya yan. So, ikinukwento ko in Tagalog, magtatanong siya in English, tapos uh, sasagutin ko ng Tagalog. Pero nagustuhan naman niya, yun, trivia lang din, nagustuhan naman niya, tapos yon Ah, uh, nag-hit din siya dahil ano, eh, papasika sila Angelo Leonor at Barbie. Eh. Ah, papasik yes. sila because of ano, sorry. TGIS, Oo. Ayun. gusto nila from TGIS gumawa rin talaga ng soap kasi yun ang pampalakas din sa adult star, 'di ba? Ang soap yeah. opera. Mm -hmm. Kasi iba ang ano, iba ang audience ng TGIS, bagets-bagets. Uh, kapag soap opera ang ang audience mo is mga female na adults na yung mga yeah. housewives na yun. Mm -hmm. So yun din ang tina-target nila. So yun, uh, tumakbo rin, nag-great din siya, kaya nagkaroon ng uh, ikaw na sana the movie. Um tumagal yun ano yung yung soap tumagal dal ang dami-dami rin na ipasok ng mga characters na wala naman sa original. Nandiyan dati yung Oh my God. Ano pangalan nung medyo sexy, sexy star na Aya Medel? Nagkaroon ah! Oo, oh, nagkaroon pa ng Aya Medel. Ano pa ba? Na napunta din sa Ana Karenina eventually, di ba? Parang, really? Na, yeah. Ano <laughs> na sila ni Ding Dong eh. Na parang siya yung pinag na or something. Oh. <laughs> yun, so, rin yung ano, yung ikaw ikaw na sana tapos yung yung ikaw na sana na yan wala si Veronica De Rosario e eh kailangan ng ano um, kailangan ng gawan ng theme song So ako ang nakipag-meeting doon sa composer about the music um, kapag umaalis si Veronica sa akin niya, inuutos yung mga bagay-bagay for mm -hmm. example wala si Veronica noon sabi niya, RG, aalis ako. Pero may na dapat interview yung artista. Ikaw na bahala mag-interview. <laughs> kaya kung sino yon Sino yan, Sir RJ? Ann Curtis. Ah, kaya, first teleserye ni Ann Curtis ang Ikaw na Sana. Ikaw na Sana ba or... naon yeah. Nauna daw ang Ikaw na Sana before TG. Ah, uh, okay, okay, okay. ah uh, tapos, ano, nung sa interview na yung crush na crush niya si Bobby Andrews, kaya nilagay namin siya sa sa ikaw na sana. Mm -hmm. Yo, oh, ganda. <laughs> yata yeah, tapos nung umattend last year si ano, nung umattend last year si Ann sa gala, sabi yeah. ko, do you still remember me?" Yes, of course. Sabi niya gano'n. Mm -hmm. Natuwa naman ako. <laughs> Dahil ako nag-interview sa kanya sa sa Viva. Mhm. Mm so, RJ tama ba na ang original title ng ikaw na sana ay ano, Mahika Blanca ba or Yes, yes, yes. Mhm. Mm uh -huh. Um, dahil nga may uh, ang pangalan niya doon Blanca. Yeah. Right? Uh -uh. Tapos may magic-magic yung show kaya mahi- mahi ka Blanca. Mm -hmm. Eh ayo nila, ang um, siguro natatakot sila na mag maging masyadong fantastic at hindi maging love story ang dating. Yeah. So, ito na yung naging title. Mhm. Mm yan pala ang, ano, no, start ng mga hindi naman yung fantasy talaga kasi yung fantasy mga hardcore na encantada Pero di ba kasi ginagawa din yan ng GMA ngayon yung mga fantasy characters in the real world. Yung mga alakdana, yeah. ganyan. Uh, uh, actually, ano, uh, ang, uh, kunyari, um, kapag ang fantasy nangyali sa real world, it's called urban fantasy. Mm. Kapag big fantastic world siya, uh, kumisan ang tawag sa kanya ay epic fantasy. Yeah. So, mm -hmm. itong ano, itong uh, ikaw na sana, masasabi nga na siya ang, ewan ko ha, kung nagkakamalok, siya ang unang urban fantasy. Kasi imagine nga, sinunog yung puno tapos biglang masusunog pa ni Angelo. Tapos yung nanay niya naging ibon. Yes! Oh. Diba? <laughs> si, <laughs> si Cherry Pie. Pie, di ba? Naging ibon. So. Mm -hmm. <laughs> <laughs> Pero I, in fairness, iconic si Aura May dyan. Ah. Takot, oh, takot oh, talaga diba? sa kanya. Bagay sa kanya yung mga ganyang roles eh. Oo, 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 oh, oo. Oh, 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 oh. Mm -hmm. there, there was a time nga sinasabi ko na bakit gusto nalang i-remake, et cetera, et cetera. Ewan ko what happened. Mm, so, ano naman, pinipitch nyo naman. Kasi every, now and, every now and then, binabanggit ko. mhm hmm Sir RJ, sa iba, di ba may nagawa ka pa yung mga mukha ng buhay? May bukas pa pa. Si Bernadette Allison naman, di ba? Yes. Tapos may bukas pa si Ann Curtis, ang nan with uh, Jaja Padilla and Sherry Hill. Di ba? Dina Ah, Dina Bonnevie. Sorry, ba sorry. Oo. Ayan, magka-tandem na kami ni Suzette niyan sa mga mm -hmm. ganyan. Yung sa mukha ng buhay ako lang, sa may bukas pa, kasama ko na yata si Suzette. Yeah. mhm mm So nakita kay ni Direct Jeffrey sa ano, sa mukha ng buhay, di ba sa oo, lang, magka vibes right? kami. Uh, siya rin ang director ko sa ano, sa Biglang Sibol. Mhm. Mm -hmm. mm -mm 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 -mm. Maano kami a, uh, ako ay admit na we have karmic connection kasi nga siya ang nag-recommend sa akin sa sa Viva. sa, uh, sa Viva. Mm -mm yeah. Na. Kaya ako nagkaroon ng career. Um mm -hmm. acknowledge ko naman na ano utang na loob ko sa kanya ang career ko. Yes. So, um, yan yeah, may bukas pa Sir RJ. Favorite not many know that show pero ako favorite ko siya kasi nakita ko lang yan habang nagsya channel browse. Napunta ako na IBC 13 tapos sabi ko, "Oh, bakit may anak ka rin niya stars dito? Kim De Los Santos, oh, si Angeredis oh my... ganyan." Ah, okay. May soap opera pala dito. So, pinanood na namin. Tapos... Ay, ang galing mo. Ang galing mo na <laughs> ba? Ano lang. Sharp lang ang memory ko sa ngayon, Sir Arjun. Tsaka yun nga. <laughs> laging laging nagbabrowse kami kasi sa ng TV. Tsaka ako, okay. kahit bata pa lang ako, hindi ko na kasi trip manood na mga balita. So, naghahanap ako ng alternative sa ibang channels. Sakto naman okay. na, sakto ako yung may, every time na i-replay yung may bukas pa sa RPN9, din i-replay. Tapos, nagkaroon ng channel ang Viva, parang 20, 2009, ganyan, tapos, ang nire play talaga doon, mukha ng buhay. Tapos, all of a sudden, natapos siya, kinabukasan, may bukas ba yung palabas? So, nung pinanonood ko, na ko tong show na to, ha? Okay. Hanggang sa nasubay na? Okay. 'yon okay. Yun. Dami ko ng ano, no? Dami ko ng <laughs> soap opera, no? Ko po. Yes. Pero ikaw na sana ang nagkaroon ng movie. Oo. Oo. Oh, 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 tama, tama. dal mm ka -hmm. Dahil kalakasan ni ano nun, kalakasan ni, ni Angelo at saka And ni Bobby. Bobby. Mhm. Mm mhm. Mm nung ano, nung um uh, nung premiere ng Ikaw na Sana, nag-iisip sila ng next movie ni ano ni Bobby at saka ni Angelo dahil nga ano black blockbuster din yung movie eh. So nung habang naghihintay kami, sabi sa akin ni ano, sabi sa akin ni Ni Veronica Ano kaya magandang ano next movie ni Bob at saka ni Angelo? Sabi ko, i-remake natin yung ano, yung may Only Love ni Sharon at saka ni Gabby kasi gustong-gusto ko yun. Tomboy si Sharon pero magkakagusto siya kay Bobby. So parang doon din sa wala na bang pag-ibig, mm -hmm. uh, tomboy si Angelo na magkakagusto siya kay Bob. Yes. So yun, remake yun ng My Only Love. mm -hmm. Ah, okay. Doon nag-ano, doon din nagsimula. Ay, doon nang galing yung ano, konserto. Uh, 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 mm -hmm. Sir RJ, ang Malik sa Apoy ba kayo din? Yeah. <laughs> oh! Galing po naman. Oh my gosh! Hindi kasi, alam nyo, yan yung mga, kasi at that time, aminin na natin, ang GMA hindi pa nga ganun ka-aggressive, di ba? To be number yeah. one. <laughs> Dahil, yun nga, puro Viva pa yung panabas. So, yeah. not many also know that show, pero every now and then, nakakarinig ako na napanood siya at parang yun ang first camera nila, ang mga awakening, ganyan. Kasi nga, sexy-sexy ito, sexy, di ba? Sexy-sexy in this veneration, ba? <laughs> <laughs> oo. Oh, pero, yan totally, wala na akong matandaan sa kwento niyan. Ang director si Jay Altarejos, tama Yes, uh oo. -oh. Uh -oh first yata ni Jay na, na siya may hawak ng soap. Yon. mm -hmm. Grabe yung halik sa apoy. Ang ganda kasi ng title, di ba? Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, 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 Tsaka sexy talaga. Meron yung mga naliligo sa ano. Diba? <laughs> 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 naliligo sa si Ines Veneracion. Mm-hmm. <laughs> oh, ito na, syempre, from ikaw na sana. Pagbalibalik na rin natin ang mga words. At ito na, sana uh, ay ikaw, ana, na. Ana. So, itong uh, sana ikaw na nga al alam ko be very ko dahil nga lumaki ako sa comics very comics ang concept ng uh, ng sana ikaw na nga pinalitan yung muka di ba tapos uh, pinapangit yung isang babae tapos pinalitan yung mukha niya So may dual role, may role si Tanya, isang babaeng pangit at isang kontrabidang pangit. ay isang kontrabidang maganda nung panahon ng piling ko wala pang gumagawa nung ganon. Mm -hmm. Nasa mall ako, na, uh, shopping ako, tatawag sa akin si LG, or RJ, hindi pa umiere ang ang sana ikaw na nga, naghihintayan sila ng ano, ng pangako sa'yo. Kasi, um, kailangan maunang isang show bago ka papasok eh. Ewan ko basta ganun ang laban ng dati ng GMA tsaka ng ABS ay pagbalik ni ano no pagbalik ni Cecilia na maganda na siya nakasakay siya sa hot air balloon bumababa na ganyan tatandaan <laughs> mo eksena ng yon yes uh oo -oh, na uh, my god gustong gusto ng audience na <laughs> yeah yung pagbalik niya maganda na siya, nakasakay sa hot air balloon <laughs> <laughs> si Olga si Maricar de Mesa yung maskara niya nasa duffel bag tapos check in ng mga security guards. <laughs> kabadong-kabado siya. Tapos mga audience din kabadong-kabado. <laughs> miss dahil talagang uh, honestly kung ano gawin namin dati. Um, ghost. Uh, kung ano yung sinulat namin gagawin talaga. Walang magko-question na, o bakit nyo ginawa? Tanggalin yun. Walang magko-question noon dahil wala pang mga creatives, wala pang mga headwriters. Hindi, headwriter ako noon tapos isuset ang writer ko. Mer merong ba Bago magsimula ang lahat, nung sa script pa lang, medyo nagkaroon ng discussion kung itutuloy yung mga pangalang Carlos Miguel, Jose Enrique, di ba yung mga ganyan? Yes. Si Wendel, di ba? Uh -uh. Parang, kasi sikat ang mga korea, ang mga Mexican novela dati, di ba? Yeah. Nagano na mga pangalan, buo kung buo. Tapos, itutuloy natin talaga to? Hindi ba ang weird? Ano? Uh...